So, buksan na natin. So, ito yung manual niya. Ito naman yung charger at saka cord. O-rings, may kasama pa siyang O-rings. At ito na mismo yung plus light. At ito naman yung adapter para sa 18650 na battery. At ito yung lanyard niya. So wala nang laman, tabi muna natin. So ito lahat yung laman na box. So nandito na yung battery. So, bubuksan natin. So ang size plan ng battery niya is 21700 with 4000 milliamperes. So malaki siya ng konti kaysa 18650 na battery. Ito yun. Ngayon naman, try natin i-on kung gagana siya. So dito sa bahagi ng plus light naman, may apat na mode siya. Off, low, medium at saka high. Ito na po yung plus light, napakaganda, napakaliit niya. At ang kanyang lead ay powered by Cree XH50.2 at saka powered voltage is 3.5 to 4.5 volts. So dito sa low, may 300 lumens siya. Sa medium naman, 1000 lumens. At sa high, 3000 lumens. So sa low, kaya niyang umabot ng 8 oras at 16 na minuto. So 8 hours and 16 minutes. Dito naman sa medium ay 2 hours and 30 minutes. At sa high naman, kaya niyang umabot ng 1 hour to 38 minutes. So para sa akin, depende kasi yon sa paggamit. Ang kanya namang distance na kayang abutin is minimum of 86 meters up to 270 meters maximum. At meron siyang 1 meter impact resistant at saka 100 meters waterproof. So kaya niyang mag-dive ng 100 meters. Ngayon naman sa battery, ang Sofirn SD05 is powered by 21700 battery. Pero pwede rin siyang gamitan ng adapter na babagay sa 18650 na battery. So ito yan. So ngayon try natin ang 18650 with adapter sa plus light kung gagana ba siya. So ganun lang. Okay, gana siya. So actually walang pinagkaiba sa lakas ng ilaw, kaya nga lang doon nagkatalo sa runtime. So mas mahaba yung malaking battery kagaya ng 21700 kaysa 18650 na battery. Ngayon naman ipapakita ko sa inyo ang lakas ng ilaw sa labas. Doon naman tayo sa actual na video kung gaano ba siya kalakas talaga. Panoorin nyo.